Lahat ng negatibong karakter ay inako ko dahil yon daw ang bagay sa itsura ko. Ako rin ang madalas na tampunan ng tukso at ginagawang biro sa klase. Hindi lang pala sa klase, kundi pati na rin sa tuwing may okasyon sa bahay o sa probinsya namin. Tsahin ko lagi ang nangunguna para laitin ang itsura ko. Nakikitawa pa ako noon dahil nakikitang masaya naman sila at napapansin ko na yon ang paraan para mapansin nila. Ang hindi ko alam na malaki pala ang epekto noon sa pagtanda ko at sa mga desisyon ko para sa sarili ko. Naawa ko sa sarili ko at hindi ko deserve na mapaglaruan dahil ang sa itsura kong hindi nila tanggap. Papalit. Aray. Ang gaban i-open, Joy. Ikaw mamot ni ading mo. Ay, nagamit yung heart dito. Salamat kasi Di ko kayo red. ulit akong kausapin. Wala naman ako'y One. mag-choose. Lagi mo ako kinukulit. Sorry. Gusto lang kitang Ay, makausap nakarudal. hindi dahil gusto kong makipagbalikan. Para saan pala itong pag-uusap natin? Nung pinuntahan kita sa bahay niyo at iniwan mo, pinapasok ako ng tita mo sa bahay niyo. Ano pinalaman niya dito? Hindi ako natuwa sa mga sinabi niya tungkol sa'yo. Pati tita ko sisiraan mo na rin. Hindi ko siya sinisiraan. Gusto kong sabihin sa'yo ang totoo. Anong totoo? Anong ibig mong sabihin? Bakit hinahayaan mong pagsabihan ka niya ng hindi maganda tungkol sa itsura mo? Wala namang masama sa mga sinasabi niya. Paraan lang niya yun para patibayin ako at sabihin ang totoo. Hindi katulad mo na puro peke ang sinasabi tungkol sa itsura ko. Siya ang nagpamukha sa'yo na hindi ka gwapo. Na hindi karapat-dapat ang itsura mo sa kahit anong salamin sa mundo. Naiintindihan mo ba kung anong impact nun sa'yo? Tumibay ako dahil sa mga sinabi niya sa itsura ko. Tumibay o rumupok ang tingin mo sa sarili mo? Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako mamumulat sa katotohanan na hindi naman talaga ako gwapo. At least hindi lumaki ang ulo ko at hindi ako nasobra sa confidence sa sarili ko. Pinakita niya sa akin ang realidad sa itsura ko. Huwag masama ron. Pero ang mga nagsabi ng hindi magaganda sa itsura mo nung grade 5 ka, minasama mo? Kasi bully sila. Gusto lang nila akong laitin. Hindi mo ba nakikitang parehas lang ang mga bully na yun sa tita mo? Hello, shout out from Philippines. Hello, Sir Ed. Kahit kailan Ed hindi Wow naging from magandang intensyon ng mga Philippines. taong namumuna sa itsura ng kapwa. Hindi mo kasi maintindihan. Sinasabi lang ni tita na pangit ako para hindi ako yumabang. May tamang paraan para turuan ng isang tao para hindi maging mayabang. Alam mo ba kung paano niyang paulit-ulit na sinabi sa akin na hindi ka karapat-dapat sa akin? Hindi naman talaga. Hindi ko nga alam kung bakit pinatulan mo ako eh. Ang hirap pahalin ng itsura ko. Yan mismong punto ko. Dahil sa mga dinidikdik sa utak mo ng tiyahin mo, kaya ang baba ng tingin mo sa sarili mo. Kaya ngayon, naiintindihan ko na lahat. Mali ang pagkakaintindi mo. Mali ba? Kasi sa tingin ko tama ang napapansin ko. Kung paano mo laging binabagsak ang sarili mo dahil sa itsura mo. Kung paanong paulit-ulit kang nagtatago sa kapal ng makeup na pinapahid mo sa mukha mo. Lahat yan dahil naniniwala ka sa mga sinasabi ng tita mo. Wala siyang ibang gusto mangyari kundi mapabuti ako. Siya ang nagpalaki sa akin. Minahal niya ako bilang sarili niyang anak. Kaya huwag ka na magsalita ng ganyan sa kanya. Tingnan mo nga kung gaano kalalim ang sugat na ginawa niya sa'yo. Na hindi mo na makita ang mali sa ginagawa niya. Kasi wala naman talagang mali. Wala naman talagang issue. Ikaw lang to nagpapalaki ng lahat. Ayos naman na kasi. Tanggap ko naman ang sinasabi niya na kumakapit lang ako sa makeup para magmukhang tao. Alvin! Tanggap ko naman na masasayang ng pera ko kapag ipanitoy ako. Kasi sabi niya, wala rin naman magiging pagbabago. Kaya tanggapin ko na lang na pangit ako. Mas madali yun. Mas madali yun, di ba? Kasi pinagkakalat niya na ninakaw ko rin yung Diyos niya. Pati yung nakatago niyo. Mali ko naman yun. Kasi pinipilit ko magmukhang guwapo kahit hindi naman pwede. Tama naman siya eh. Wala nang pag-asa tong mukha ko. Hindi totoo yan. Napatawag ko naman siya sa lahat ng mga sinabi niya tungkol sa itsura ko. Pero ang hindi ko magawa
Sa mga katulad ng tiyahing ko na walang ibang ginawa kundi ang husgahan ng itsura. Mali pala yun. Kaya ako naging komportable sa panlalait dahil akala ko yun ang tama. Kaya ako naging komportable sa lagi akong hinahanapan ng mali kasi Pineapple. yun ang sa tingin kong deserve. Pero mali pala yun. Kahit kailan ay hindi naging tama ang pamumula ng tao. Mabuti na lamang ang pinadala ng Diyos si Casey sa buhay. Hindi dahil sa kanya hindi matatanggal ang pinipigay ng tiyahing ko sa pagkatakot. Nakita ko na ang katotohanan. Pagkatapos noon ay nagpa siya na akong umalis sa bahay, papatulog. Pinigyan ko ng tiyahing ko pero hindi ko siya nilito. Kailangan kong makalayo sa kanya para masanay. Word, pumano ka tipay ah. Give mo kini Ate Joy, kung mampay. Dati lata sumabsabay lata ako nga sumabsab. Hindi ko nahahayaang may magtalipusta pa Pumano ka tango lang lang. dahil lamang sa itsura. Walang ibang tao ang magtatanggol sa itsura ko. Bakit ba hindi ko yun gawin para sa sarili ko? Maraming salamat po sa pagbahagi ng kwento ko sa inyong programa. Paano ta, paano? Ay, natapagmulat ako ng mga mata dahil sa kwentong susubaybayan ko ang mga susunod ninyong kwentong tulungan ng aral sa Spotify. Muli maraming salamat po sa inyong lahat ng inyong kapuso at kabarangay. Alvin, nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.glanetwork.com/radio. Juicy mango seed, premium taste. Try Islands today. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Kahit matatanda ay merong matututunan sa mga mas bata. Kaya dapat bukas ang puso at isipan para umnawa at hindi lang ang mga mata at bibig upang manghusga at mangalipusta. Ikaw barangay, ano ang importanteng leksyon Joy. na natutunan mo sa buhay? Ay, wait. Ito mo, isa lang na nalaing. Food coloring daw. Dear Papa Dudu, dumaan na po ba kayo sa trahedya ng inyong buhay na noong una akala ninyo'y hindi ninyo malalagpasan? Kasi ang pagpalanang pag-asa at parabang mas lamang na lamang yung sakit na nararamdaman ninyo kesa sa kaginhawahan. Yun kasi ang eksaktong pinagdadaanan ko sa past relationship ko ay nakala ko pang-matagalan na. Doon nga ako naniwala sa linyahang walang forever. Kasi kung totoong meron ito, sana kami pa rin ang fiancé at long-time boyfriend ko, Papa Dudu. Pero iba yata ang kapalarang nakaguhit sa palad ko. Kasi hindi na mangyayari ang matagal ko ng pangarap at plano na makasama siya. Ayon sa ilan, hindi pag-ibig ang sentro ng mundo at buhay ng tao. Pero kailangan ko ito upang makapagpatuloy tayo. Nasabi ko po ang bagay na yon kasi may pagka-hopeless romantic ako, Papa Dudu. Date to marry. Kind of personal. Okay, gusto ko yung magiging boyfriend ko ay magiging asawa ko na rin, Papa Dudu. Bago ko tumuloy sa paglalahad ng tragic love story ko ay magpapakilala po na ako. Tawagin na lamang po ko sa pangalan Mariel. 34 years old, nagkasukat pa kanya kaya nagtatrabaho bilang PTA. Pero dati akong post-breast planner since dahil sa isang privado kumpanya sa Rizal. Pinalaki naman po ako sa isang mapagmahal na household at confident
pwede naman po. Sarap na dala ko Ano nga tawag doon? Butterscotch po nga. Galing Iloilo. Pinabili ko sa friend ko na nag-travel doon para pasalubong sa atin. Oo, yun nga. Hirap naman sabihin. Nakukulo lang ako. Okay lang po yan. Kainin niyo na lang. Ayun nga. Pero naalala ko kasi na yun din yung dala-dala niyo. Parang alam ko na po kung sinong tinutukoy niyo. Oo, yung ex mo si... Stop na po, ma. Alam niyo naman bawal sabihin ang pangalan niya rito sa bahay natin, di ba? Tagal-tagal na nun na. Bawal pa rin. Oo, bawal pa rin. Hindi mo pa rin ba siya nagpapatawad? Magdadalawang taon na. Paano mo nagbago na siya? Wala na po akong pakialam kung nagbago siya. At para sagutin ang tanong niyo, napatawad ko na po. Pero ayoko na magkaroon kami ng tunayang dalawa. Pero tatay siya naman ang sa ayaw at sa gusto. Mag-uusap at mag-uusap pa rin kayo. Sa kwento lang po niya pinag-uusapan namin sa anak namin, ma. Wala na pong iba. Pero nakikita ko namang mabait siya. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin girlfriend. Pag walang girlfriend, mabait agad. Baka wala nagtatagal, ganun. Pero teka, saan niyo po ba nalaman yung mga pinagsasasabi niyo? Saan pa ba? Sa Facebook. Kasi kung meron na, sana pinupost niya, di ba? Tapos wala pa ka. Puro lang siya gana, tapos pa na shared post. Wow! Hindi ko akalain na mas updated pa pala sa akin ang mama ko. Tsaka may nalalaman na kayo ngayong shared post, Talagay mo sa akin pinanganak kahapon? Wala po akong sinasabing ganyan. Pero ayun na nga na. Mukha namang nagbago na siya. Kung single pa rin siya tapos single ka, kayo na lang ulit. Sabi mo naman, napatawad mo rin. Pero bakit ayaw mo na ulit bigyan ng chance, Nandun na tayo sa napatawad ko na nga po siya. Pero paano na lang yung peace of mind ko sakaling magloko uli siya? Ma, alam niyo ni Papa kung paano durog na durog ako nung iniwan at pinagpalit niya ako sa ibang babae. Mabuti sana kung ako lang yung hindi niya inisip. Kaso may anak kaming babae. Hindi man lang ba sumagi sa kukote niya na pamilyadong tao na siya. Tapos nakuha pa niyang kumirenting sa iba. Buti na lang talaga hindi pa kami kasal. Pero ikakasal na kayo. Tapos nagkaroon lang kayo na mabigat at pagsuko sa relasyon. Kaya na lang isipin mo. Ayoko nga po. Tsaka bakit marunong pa kayo sa akin, ma? Hoy, Marian. Huwag mo ako masagot-sagot ng ganyan, Mama mo ako, ipapaalala ko lang. Sorry po, ma. Hindi ko naman po nakakalimutan ang mama ko kayo. Kaso, huwag niyo na po kasing ipilit na mapapalitan kami ng ex ko. Dahil ako na mismo yung umaayaw. Ngayon, kung nagbago na siya, pinag-uwis na niya. Mabuti rin sa akin kasi kahit paano, nakakausad na ako dun sa ginawa niya sa amin. Focus na lang ako sa career ko at sa anak ko. Nanghihinayang lang naman ako sa pinagsamahan niyo. First boyfriend ko siya, tapos kasundo ko rin. Bait-bait tong bata din sa akin Close pa nga kami kasi lagi ako pinapasalungan nung... Ano nga ulit tawag ba? Butterscotch po. Oo, pero bakit nga ba yung lagi ang dala niya? Si Mama. Akala ko po ba close kayo? Oo nga, pero nakalimutan ko na Iyan mo na nga. Pero, ayun nga na. Gusto ko ulit kayo magkabalikan para sa pamilya niyo. Isipin ko na lang yung anak niyo. Lalaki mo ng tatay. Pero nandito naman ako. Pwede ako maging nanay at tatay sa anak ko, ma. Mahirap yan. Akala mo lang madali. Pag lumaki-laki na yung apo ko at nagkaisip, sigurado hahanap-hanapin niya yung tatay niya. Ano sasabihin mo, Aber? Yung totoo. Pero hindi ko naman sisiraan ng tatay niya sa kanya. Kasi ako lang naman yung nawala ng tuwala sa tao yun. Hindi ko ipagkakait sa kanya kung gusto niya bumawi at magpakaama sa anak namin. Pero hanggang doon na lang yun. Labas na yung relasyon namin dalawa. Ay, naku, Mariel. Ayusin mo lang talaga. Joy, kitang bang pilabik ni ading mo? Sino man yung makakilala mo? Kasi hindi sapat na Ni Ajay. gusto mo lang siya hanggang sa buhay. Ingkan tumakit siya yun. Ay, ewan ko sa'yo, Mama. Anong ewan mo sa'kin? Mama, sa makulit. Ako ako sa parents ni Papa ko. Lalo na sa Papa ko. Kumbaga hindi ko lang siya nanay, best friend ko rin siya. Halos lahat
Kasi para sa akin ay mahalaga ang opinion niya. Malaki po ang tulong nila sa akin ni Papa noong nag-apply kami ng ex ko. Sila ang nagsimpi na Ay, shit. masasabi kong lahat ay gagawin para sa kanilang mga anak. Sabi niya, kesa mamatay ako sa lungkot at maubusan ako ng luha sa kakaiyak. Sa aming bahay ay umuwi ako sa kanila kasamang anak namin ng dati kong karelasyon. Mahal na mahal po nila ako nila, Papa Dudut, at masaya ako kasi malapit din sa kanila ang anak ko. Kaya lang ay hindi naman po perfecto ang bawat pamilya, lalong-lalo na ang mga miyembro nito. Kung ilalarawan ko si Mama ay masasabi ko na siya yung tipikal na ilaw ng tahanan. Pero merong madaldal at manis ang kanyang bibig. Maaga siyang magalita na minsan ay parang hindi na niya pinag-iisipan ang mga sinasabi niya. At nadalabang ng lagi niyang pagsasabi na makipagbalikan ako sa tatay ng anak ko. Matapos siyang magalit dito ng bonggang-bongga nung iniwan ako. Punyeta. Ah, nalaso kami nga makita mo ten ay. Boto kasi talaga siya sa ex ko. Pero sa part Ari, Jenny, atin eh. ang hirap ng pagtiwala uli Joy! Doon ay parang hindi pa buhat ng pumasok sa isang relasyon. Kahit 2 taon na ang nakakalipas, Ikaw man jibuyaon na. at kumilala ng ibang lalaki. Pero wala talaga papadudod. O kaya, madalas ako yung nakikipag-break kasi natatakot ako magtiwala. Pero nag-ibang higit ng hangin ng makilala ko si Oscar Papadudod. Balik katrabaho ko siya pero pagkaiba kami ng department. Baguhan lamang siya noon sa company namin at sa management meeting yung nagabing inkwentro. Matapos siya ipakilala ng kanyang supervisor bilang assistant nito. Kapag si Oscar, gentleman, manumanay mag-trip na pero kalog at maratawa. Yun yung nagustuhan ko talaga sa kanya, yung kanyang sense of humor. Pag nakikita ko siya ay kumagaan ng bawat umaga, inamay na rin yung tanghalian at merienda. Naging magkaibigan kami sa maikling panahon at mas lumalim pa yung pagkakilala naming dalawa sa isa't isa. Hindi nagtagal ay nagkamalagayan ng loob kami at niligawan niya. Nung araw ko na plano na siyang sagutin ay sinama ko siya sa bahay namin para ipakilala sa mga magulang ko. Ano nga ulit ang nanay mo? Carmonitan, Oscar. Oh, tapos magkatrabaho kayo ni Maria ko. Ma, di ba nagkwento ko na yan? Oo, ma, pero makakalap ko siya tawag mo. This is
Oscar. Hindi naman talaga siya lagi ganyan. Baka may sakit lang. Naiintindihan ko naman. Baka nga may sakit lang. Sakit sa pag-iisip. Pa, Ay! Narinig ko yung hita! Ito talaga! Papadudot, hindi ko po talaga nagustuhan ang naging attitude ni Mama kay Oscar, Papadudot. Kasi kitang-kita ko kung paano napahiya at nanliit sa harap nila ni Papa yung lalaking plano ko sanang sagutin para maging boyfriend ko. At time na yun ay nagsorry ako kay Oscar dahil sa asal ni Mama. Sabi niya ay naiintindihan niya pero ramdam kong apektado siya. Nang umuwi na siya ay hinarap ko si Mama at sinabi ko sa kanya ang feelings ko, Papa Dudut. Nadismayado ko sa naging pakikitungo niya sa bisita ko. Pero umato siyang parang walang pakialam at pinangatawanan niya na ayaw niya talaga kay Oscar para sila sa kanyang pakiramdam. Nalungkot po ako ng gusto at nagtampo. Natulog ako umiiyak at nagpapatanong na lamang sa sarili ko kung bakit ganoon ang mama ko. Overprotective lang ba siya sa akin o ano? Kasi kung oo, bakit mas gusto niya akong bumalik sa ex ko kahit na alam niyang sinaktan ako ng taong ito at niloko? Ewan ko, Papadudot, sa edad kong yun ay parang wala pa rin akong sariling pag-iisip. Yun bang tipong dinidiktahan pa rin ako ng mga magulang ko kahit malaki na ako? Sa bagay, solong anak kasi ako at mahal na mahal nila ako pero mahal ko rin si Oscar. At gusto kong makita nila na kamahal-mahal din ang lalaking bagong pinili ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Mama lang naman talaga ang may problema kay Oscar, Papadudot. Okay Basa naman yung sa dress kanya, mo. Papa ko, kaya kahit papaano ay Ikaw sukat masaya. ka. Tahimik pero observant, Tama ang ka. klase ng tao si Papa. Sa baling na dress mo, Gian. Natatandaan ko na hindi niya masyadong gusto ang ex-boyfriend ko at ewan ko kung bakit pero inisip ko na Nagkita ka lamang sa na bagay. baka nararamdaman niyang hindi ito katiwa-tiwala lalo na noong nagawa nga ako nitong ipagpalit sa iba. Pero hindi naman niya yun binastos katulad ng ginawa ni Papa kay Oscar. Kaya nga tuwa ako kasi binigay ni Papa sa akin yung paspas niya. Sakaling umantong sa mas malalim na ugnayan yung relasyon naming dalawa. Kung inanakawan ko si Oscar bukod sa mga katangiang una ko nang binagay, Napakasip dyan lang. marami pa po talaga akong masasabi na magaganda. Napaka-responsable niyang tao at kita ko yon sa kung paano siya mag-perform sa kanyang trabaho. Goal-oriented din siya, Papadudot. Emosyonal na available kapag kailangan ko at laging iniisip ang aking kapakanan. Bukod doon ay mahal ni Oscar ang mga magulang niya kahit na hindi siya tinaltunay na anak. Ulila na kasi ang boyfriend ko at lumaki sa bahay ampunan. Tapos ay merong mag-asawa na pangkon sa kanya at nagturing na para bang sa kanila siya ng galing. Yan ang klase ng katangian ng boyfriend ko, Papadudot. Kumusta na kayo ni Mama? okay naman. Nag-uusap na kami pero takbo pa rin ako sa kanya. Huling-mali kasi talaga yung inaasa niya sa'yo nung dinala kita sa bahay. Huwag mo na rin sabihin na naiintindihan mo. Kasi wala kang dapat intindihin sa nangyari. Pero sinabi mong hindi naman siya palaging ganon. Kaya ako inintindi na lang. Sa bagay. Pero kinausap ko na siya at nagsabi ako ng feelings ko. Pero ewan ko, parang may something kay mama na hindi ko maintindihan. Sakit sa bangs. Ganon siguro talaga kapag tumatanda. Baka nga. Oh, may iba tayo. Kumusta ka na? Ayos na bang pakiramdam mo? Okay lang naman ako. At maayos naman pakiramdam ko. Wala akong sakit pa rin. Mabuti, pero hindi talaga yun ang ibig mong sabihin. Sige nga, anong ibig mong sabihin? Gusto lang kitang kumustahin after nung dinner sa bahay namin. Huwag ka magsisinungaling sa akin, ha? Mabuti naman pakiramdam ko. Hindi ko masyadong dinibdib pero napaisip ako Anong naisip mo? na may punto rin naman yung
mama mo, tama na isipin niya yung kapakanan mo. Lalo na kung lalalim ang relasyon natin. Kasi deserve mong ispoil sa mga bagay na gusto mo. Deserve mong ibigay sa'yo na magiging boyfriend o asawa mo yung maginhawa at maayos na buhay. Deserve din ng magiging boyfriend o asawa ko yung mga bagay na binanggit mo, Oscar. Kaya nga kung magkakaroon man ako ng karelasyon, gusto ko pareho kaming goal-oriented. Yung bang hindi lang ako yung may pangarap, siya rin. Tapos may pangarap din kami sa pamilyang bubuuin namin. Tama naman. At lahat ng yon nakita ko sa'yo. Ha? Nakikita ko kung paano ka nagsisikap sa trabaho mo. Nakikita ko kung gaano ka koorganisadong tao at kaayos sa mga ginagawa mo. Pero kahit mukha kang seryoso, hindi mo pa rin nakakalimutan umiti o magpatawa. Alam mo, kapag naririnig ko yung mga jokes mo, lalo na kapag down na down ako o stress sa tamak na workload, automatic talagang gumagaan ang pakiramdam ko. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, ikaw yung klase ng tao na gusto kong mahalin, alagaan, at kung loloobin, makakasama kong bumuo ng pamilya sa hinaharap. Pero bago yun, sinasagot na muna kita para maging boyfriend ko. Boyfriend mo? Oo, bakit ayaw mo? Gusto, pero Pero ano? Sige, sabihin mo, ano? gusto ko lang sabihin na ang smooth nun. Hindi ko nawalaan sunod mong sasabihin eh. Siyempre, ang akala mo sa akin. So, paano? Boyfriend na kita, ha? Tapos, girlfriend mo na ako. Hindi lang ako makapaniwala na tayo na. Parang panaginip. Gusto mo sampalin kita para magising ka sa panaginip mo? Sige, sampalin mo ako. Ayoko nga. Pinipiro ko lang, sinakyan mo naman. Buko ka Biro imam. lang din. Natakot ako kasi akala ko sasampalin mo talaga ako. Ay, naku. Halika nga rito. Kiss mo ng girlfriend mo. Bawal. Baka may makakita sa atin dito. Okay, Jay. Libre na lang kita ng kape. Sige, mabuti pa nga. Naging kami ni Oscar ng araw na yon at walang pagsidla ng kaligayahan sa puso ko, Papa Dudut. Siyempre, hindi ko po nilihim ang aming relasyon dahil pinalita ko rin yon sa mga magulang ko. Katulad nga ng inaasahan na hindi masaya si Mama pero pilit kong pinaintindi sa kanya na malaki na ako. May kakayahang magpasya sa mga bagay at tao na gusto ko, Papa Dudut. Higit sa lahat ay pinaunawa ko kay Mama kung gaano ko kamahal ang boyfriend ko. Sa huli, hinayaan na lamang niya akong gawin yung gusto ko at sinabing walang sisihan kung sakaling lokohin na naman daw ako, Papa Dudut. Ang nega. Grabe. Hindi ko kinakaya, Papa Dudut. Hindi ko po kinakaya si Oscar kahit hindi ko po kinakahiya si Oscar kahit laging sinasabi ni Mama na hindi siya pasok sa taste niya bilang gwapo. Para po sa kalaman ninyo ay gwapo po ang boyfriend ko, matangkad siya, matipuno ang pangangatawan, moreno pero ang pinakamahalagang aspeto ng katangian niya ay yung kapanatagang dulot niya sa akin tuwing magkasama kami Ang gilaglalaw ta ka noon. Dagdagan to man ang mahal din siya ng anak ko at parang tatay na nga ang turing nito sa kanya. Nung minsan ko nga tinanong si Oscar kung anong reaksyon niya nang malamang may anak na ako sa una ko. Isa lang ang sinagot niya. Grateful o nagpapasalamat. Kasi para sa kanya ang mga bata ay biyaya, Papa Dudut, at dapat silang mahalin. Galing man sila sa'yo o hindi. Ayan, nak. Ano kasi? Hindi porke nobyo mo na yung Oscar na yun, basta-basta mo na lang siya isasama sa mga family event natin. Tingnan mo, kanina pa tuloy ako tinatanong ng mga kamag-anak natin kung sino siya. Ma, sinabihan ko po kayo na isasama ko si Oscar. Kasi gusto ko siyang ipakilala kina tita at sa mga pinsan ko. Bakit kayo nagagalit? Bakit naman kasi nagmamadali ka masyado? Kakasagot mo lang sa lalaki mo, tapos gusto mo lang... Di kini atin na banuga kun ko na. Masama doon, ma. Na. Boyfriend ko naman si Oscar. At gusto ko makilala nila yung lalaki mahal ko. Kaya bakit ganyan kayo umasta? Ano kasi nak? Ano po yun, ma? Inipita ko rin kasi yung ex mo rito. Pupunta siya rito. Ano po? Bakit yung po ginawa yun?
ko, hindi yung boyfriend ko. Hoy, Mariel, bakit ganyan tono mo sa akin? Baba mo ako, baka nakakalimutan mo. Hindi ko po yung nakakalimutan, pero sobra na kayo. Alam niyo, isasama ko dito si Oscar. Tapos pinapunta niyo pa